What's up guys, so we're here. So for today's video, may kukunin tayo and malalayo pa yung puntahan natin. So let's just jump into it. Punta na tayo dun, ano, para hindi na matagal pa. Alright. Sa kabila yata. Sa kabila. Yan, yan. Alright, so we're here. Let's check it out. So hindi ko na na-videoan, pero nakausap na namin yung ayente si Kuya Rosmar. So while we wait, let's look at their display at their showroom. Alright, so bukod sa pagtitingin ng mga on-display models nila sa showroom, nakita ko tong racing simulator sa GR corner nila. So I had a go and played Gran Turismo habang naghihintay kasi medyo matagal-tagal. So ayan, nakita nyo naman, nag-drift mode tayo sa Gran Turismo 7. Ayan, sideways with the GR86. Medyo hindi pa tuloy-tuloy kasi hindi ko talaga gets kung paano yung drift mode dito. Nagamit ang racing simulator. Pero naka 7,000, 30 points naman tayo in that session. And nag-time trial din ako gamit na Toyota GR86. 1 minute and 10 seconds ako sa Tsukuba circuit. And yun din pala, merong Rush GRS sa GR corner ng showroom. At syempre pagkatapos ng racing, mag-merienda muna tayo. So kain tayo nitong masarap na chocolate chip cookies from Mommy Bunny Cafe. You already know. So thank you nga pala Tito Albir for these great tasting cookies. Alright. A few moments later. Hey, what's up? So, ewan ko marinig niyo, lalapit na lang ako sa camera. So unfortunately, nagka-problema yung systems nila and nagka-delay. So ina-expect ko mga dapat half day na siguro dapat kami dito, but unfortunately that happened, delay sa system, and yun, gabi na. So kung hindi siguro nagka-delay sa system, mabilis naman i-release. And then yung sa ayente namin, tatlo lang yung i-release niya for this day, pero yun nga nagka-delay, and hanggang ngayon nandito pa rin kami. But mabilis makakuha ng unit sa kanya, so parang biglaan lang din to. But yeah, malapit-lapit na. Munting hintay na lang. Alright. So yun na nga po, release at nauna na AirPods ko. And guys, pagkatapos ng ilang oras, makikita nyo na yung unit na kinuha namin. Ano? So finally, eto na. In 3, 2, 1. Okay guys, so eto na yung unit na kinuha namin dito. So mountain bike siya. And then eto may payong pa. Kaya natin TV natin. So thank you kay Kuya, ano pa Kuya? Rosmar. Rosmar. So, may
Tingnan lang namin yung quote nyo kung gusto nyo kumuha ng unit dito sa Toyota Calamba. Alright, so thank you po yan. So, napaka-sulit-sulit. Salamat. Alright, bye guys. So obviously that was a joke, and thank you kay Kuya Rosmar for playing along with my little skit. So let's get to the actual reveal. So guys, that's it. That's the 2022 Toyota HILUX Conquest 4x4. Ano? So yan yung kinuha namin units. Gusto namin mag-adventure outdoors at pumunta sa mga remote places. Kaya yan, 4-wheel drive instead na 86. So sa mga nakakilala sa akin before, gusto ko talaga 86 sports car. Pero nag-change ako kasi gusto ko na mag-adventure sa mga ganitong lugar, yung mga medyo malalayo, yung mga hindi na pupunta masyado ng mga karamihan, no? Mga sasakyan na hindi kaya ng 4x2. So yan, kumuha kami ng 4x4. So yun, sana guys na-enjoy nyo itong video na to. I'll have a quick look around video sometime in the future, tsaka review na rin ng Toyota HILUX Conquest 4x4 sometime in the future. Alright guys, so thanks for watching. Don't forget to like and share this video, and if you haven't subscribed yet, please consider subscribing for more videos in the future, no? So guys, thanks for watching. See you next time. Yeah. Yun. All right. Sa'yo lang kilometers. Hindi pa nag-display. 13 matting sa 13. cover. 13. 13. 13. Sige Oo. sir. Kaya na. Yep. Mukhang kailangan mo magpakarga. Milon. Kapag naka-orange sir, usually nung May- 10 liters pa baba na lang yan. Hindi, magpapakarga na lang kami. 10 to 15 liters pa baba. Alright. So, yan yung INNOVA. Alright, looking sharp. So, hindi na ako nakapag-vlog kanina nung labas namin kasi gusto na namin umuwi. But yeah, 10 liters lang yung laman niya. So, ito kami sa may SLEX, malapit sa may Mamplasan. So, nagpapakarga muna kami para maka-uwi kasi malayo pa yung uuwian namin. But so far driving, it's good. It's good. Yeah. Alright, so let's bring this baby home. Let's go. Alright, so naipasok ko na siya. Medyo nahirapan ako kasi mas malaki siya kaysa dito sa Montero. And mas mataas. So kapag bababa ka parang sobrang taas mo dun sa sahig. But yeah, I think we'll call it a day for now. So bukas or sa weekend na lang natin explore pa itong HILUX na Conquest, ano. So diyan muna siya for today. Magtatrabaho pa ako. Alright guys,